voice escapes. Sabi nila, hospitals are places of healing. Pero para sa akin, ito ay lugar kung saan dahan-dahan kang mamamaalam. I stopped counting the days after my third round of chemotherapy. Like, what was the point? Kung sa tuwing makikita ko naman ang sarili ko sa salamin, pinapaalala niya kung anong nawala sa akin. My hair, my strength, and slowly, my will to live. Ang pangalan ko ay Alira. Ang ibig sabihin nito ay liwanag at pag-asa. Nakakatawa, diba? Isang pangalang taliwas sa nararamdaman ko. May leukemia ako. At sa 19 na taon ng buhay ko, pakiramdam ko'y wala na akong hahabulin. Wala nang pangarap ng masayang pamilya. Wala nang bukas. Tinanggap ko na. Ayaw ka na. Pero dumating si Vian. At sa isang iglap, parang may ilaw na muling sumilip sa dilim. Araw ng Martes noon nang una ko siyang makita. Tahimik siyang naroon. Nakakabit sa mga makina, ngunit may ngiting hindi tinatabla ng takot. Isang ngiting hindi bagay sa isang taong naghihintay sa huling tibok ng puso. Hi. Isang simpleng bati, pero sapat na para guluhin ang isip ko. Paano niya nagagawang ngumiti ng ganoon? Gayong pareho naming alam kung gaano kasikip ang oras. Sa sandaling iyon, ninais kong matutong ngumiti gaya niya, kahit pa alam kong may hangganan ng lahat. Araw ng Miyerkules nang muli kaming nagtagpo. Can I sit here? Oo naman, tahimik ang pagitan namin, ngunit hindi mabigat. As we gaze at the beautiful flowers in the garden, they reminded me of our lives. Beautiful yet fleeting. Some were just beginning to bloom, while others were already starting to wither. Ikaw yung girl na kalbo. Pero maganda. Isang tawa ang kusang lumabas sa akin, kasabay ng pagpapakilala. Alira. Vian. At doon nagsimula ang lahat. Araw-araw naging kanlungan namin ng isa't isa. Sa pagitan ng kwento at tawanan, nakalimutan namin pareho kaming may sakit. Sa bawat sandali, mas naging malinaw sa akin ang isang katotohanan na mahal namin ang isa't isa. Gaano na katagal? 5 months, leukemia. Ikaw ba? Heart failure. Matagal na. Bilang na lang ang oras ko. May katahimikang sumunod, pero walang lungkot sa tinig niya. Bakit parang hindi ka natatakot? Natatakot ako araw-araw. Pero nung nakilala kita, gusto ko mabuhay ng mas matagal. Ngayon lang ako nabuhay ng totoo. Sa mga salitang iyon, may bigat na hindi ko kayang takasan. Kung may chance kang mabuhay ulit, saan mo gustong pumunta? Anywhere, basta kasama ka. Sa pagitan ng luha at ng katahimikan ng gabi, may sandaling tila huminto ang mundo. Walang chemo, walang makina, walang sakit. Mahal kita, Alira. Mahal din kita, Vian. Tanging kami lang at ang pagmamahal na mas malakas kaysa sa takot. Sa ilalim ng malamlam na ilaw ng ospital, natagpuan ko ang isang dahilan para gustuhin mabuhay. Umasa akong may oras pa kami. Pero sa ospital, ang oras ay laging bitin. Lumipas ang buwan at unti-unti kaming pinanghihinaan. Sa bawat paghinga, ramdam namin pareho ang bigat ng katotohanan. Listen to me. Even when I'm gone, Don't say that. don't ever think I left you. In every drop of rain, in every whisper of the wind, I'll be there. Sa mga salitang iyon, kumuho ang mundo ko. No, sasabay ako sa'yo. Hindi patas ang mundo. Gusto pa naming mabuhay, pero tila may ibang plano ang tadhana. Hating gabi na't mabilis ang lahat. Parang panaginip na ayokong tapusin. Vian, Alira, are you still here? I am. I'll stay. Promise me one thing. What is it? Let's live together. Kung ganito man kay Clay, sapat na sa akin.
Kasi kahit sandali lang, magkasabay pa rin. hiniram lang ng mundo ang tibok natin. Borrowed heartbeats. Sa sandaling iyon, naramdaman kong unti-unting nawawala ng liwanag sa akin. Till Till that death do do us us part. part. Isang ngiti ang uli naming pinagsaluhan. And just like that, our hands went cold together. That morning, 2 hospital beds were empty. But in the garden, the flowers bloomed brighter than ever.